naman guys, nag-subscribe ko at video ay lumaban ng mga karaw guys. Kasi ang isip ko ngayon ng gagawin natin ngayon ay sipan natin, diba? Yung sinabi ko ngayon. Anong part ka to? Hindi ko alam kasi wala akong alam kung anong part ko. Kasi baka marami na akong na-record. Ay, bakit pa nasira yun? Ilagay muna natin yung sugar cane dito. Hindi ako makalala. Ibalik ko sa first person guys. Kasi gusto mo first person muna. So, alapusin na natin ang farm natin ngayon guys. Kaya gusto ko na mag-galaan ko na talaga ng week. Dahil ako magawa kasi gusto ko na talaga ng week. Kasi hindi rin tayo maganda. So, nakikita nyo guys ito yung farm natin. Dito ko natapos dito. Langkon ko muna ito. Langkon ko muna. Wait lang guys kasi medyo nag-lag kasi wala lang kasi mahina ka kasi yung camera sa cellphone ko guys. Sorry guys kasi may mga utot-utot kang different video guys kasi sa cellphone ko. Sinabi ko na din sa inyo. Yun ang dahilan. Kaya ayaw ko marinig na. So sorry guys kasi baka mag-reklamo kayo kasi hindi nyo intindihan. Okay, sige na. Try natin na. Kailangan ko muna ng konting dirt guys. Mga karob, kung pwede pa, kung gusto nyo makita kung naglalaro. Kasi naglalaro kasi ako ng Terraria. Yun ang pinakagusto kong Terraria. Yun ang pinakagusto kong laro. At ang Minecraft. Kasi dati kasi naghihirapan kami paano mag-download ng Minecraft. So yun na, nakag-download ako kasi nagpasulit ako sa pinsan. So nga, kaya may Minecraft ako kaya nakarecord rin ako. So ngayon mga karob ay tatapusin natin yung farm natin. Tapos na tayo. Papatay tayo mga spiders. Sa next episode guys kasi gagawa tayo ng mob farm natin kasi kahit ano kung gawin ko maghanap ng cave kasi wala akong nakikitang cave. Kaya maggagawin tayo ng mob farm natin sa next episode kasi tingnan mo na ako sa YouTube paano gumawa ng mob farm kasi hindi ko alam. Sobrang lagi pang gagawin. Okay. Ganyan na lang guys sa next episode. Ilan ba yung home ko? Isa lang. Okay. So guys, okay guys. Ano guys? Yung home ko na lahat guys. Tapos ano lang. Sa mamaya ay papatay na tayo. Pero kasi sorry guys kasi may mga utot-utot. Sana hindi kayo mag-reklamo. Kasi hindi naman yung pinasayo ko. Sorry guys kasi may aso kasi aso namin. Sobrang ingay. So mga karob ay gusto ko na sana tapusin ang farm natin. Pero babalik lang sa inyo guys kung natapos ko na to. Kaya lang nga guys natapos ko na yung farm natin. Kasi medyo na nag-block na siya. So ngayon ang isip ko muna guys, matutulog muna tayo kasi napipa. So pa-nightmare na, magabi-gabi na kasi wala kasi nag-spawn na ng mobs. So guys, guys, ang gagawin ko muna guys ay babalik lang ako sa inyo guys kung nalagyan ko na ng mga ano dito, kung babalik lang ako sa inyo kung may napatay na ako ng mga ay kung may na ko na dito, basta nakikita nyo na rin kung may nagawa na ako dito automatic stone maker kasi may lava doon. Doon na kaya ako kuha ng lava dito sa dito. Yan. So kasi gagawa tayo ng stone maker para hindi na tayo gagawa ng
magsisira ng mga ano doon. Pan? Basta? Private lang sa inyo? Let's go! Guys, hindi ko na tinuloy magkuha ng lava kaya baka mamatay pa ito sa lava kasi yun nga, kasi lagi lang mamamatay sa lava. Hindi ko na tinuloy kasi may lava naman doon pero hirap makunin kasi sobrang hirap kunin, maraming ano dito. Okay, so ganyan na guys. So next episode guys, igago tayo ng win-win dyan dito next episode pa guys. So ang unahin mo natin guys ngayon ay kailangan ko muna pagkabi kasi kailangan ko mga webs. Pero may webs tayo dito. Wala kang secret yung ginagawa. May isip kang balak na. So yun guys, medyo nasisipon ka sa ako guys. So guys, yung ganito na lang guys ang gagawin ko na lang sa ating sheep farm guys kasi tinis ko yung sheep kasi nagtingin ako sa YouTube pero ginawa ko ng mga block pero hindi tumutubo ang grass pero naakalain ko na lang na glass pa yung gagamitin para tumubo ang grass kaya hindi pala tumutubo. Okay, alam ko nang gagawin natin sa sheep farm natin kasi iniid ako sa YouTube pero glass yung ginamit niya pero kung ang gusto ko black yung gamitin ko pero yun nga hindi siya tumubong grass pero inis ko yung glass ano siya nag-aano siya umaandar. So yan ang ginawa ko guys. So guys, mahintay man tayo ng paggabi guys kasi may gagawin pa tayo guys. Gagawin natin na basta guys gusto ko kasi wala mo magawa ngayon guys ay gusto ko na lang magputo ng wood baka sakto na rin kay paggabi naman kailangan ko naman rin ng woods kasi konti lang yung woods ko. Okay, kailangan ko ng woods kasi wala man tayong gawa dito, puto ka ng woods except pero kailangan ko woods. So yan ang guys. Pero guys kasi may utot guys. Yung ulit ko guys. Kasi screen ng cellphone ko ay nagre-record lang ako pero wala lang ako magawa dito pero sorry kasi hindi ako lagi nakaka-upload kasi wala kaming wifi. Nangihirap lang ako sa aking pinsan kasi kung babakasan sila dyan ako mag-upload. So guys, sorry guys. Wait lang, balik muna ito kasi sa ngayon ang putol natin. So yan guys, naputol ko na ito kasi kailangan ko ng wood kasi wala tayong magawa dito. Hindi yung gawin na lang natin na yung pumutol ng wood kaya yan lang ginawa. Okay, so yan gusto ko guys, magputol tayo ng wood kasi wala tayong magawa dito pero pwede naman natin kailangan ng wood kasi pinuputol naman kaya natin. Sa next episode mining time naman tayo guys. Pagka episode natin guys 11 ay maglalaro na ako ng Terraria, i-record ko naman Terraria Minecraft yan lang yung ko. So yan guys, na ako gabi kasi kailangan ko talaga ng web para ko na. So babag lang sa inyo guys kung gabi na guys pero ang tingin ko na lang guys ay malapit na 11 minutes. So yan ako mawawalan parang bula. Joke lang. Yang mawawalan itong video ko. At tapos ito. So ang hinihintay ko guys ay mag-spawn ng spiders kasi ang spiders ng web ang kailangan ko talaga. Hindi yung mga creeper kasi doon uy! Bago ko lang sabi ng may lumabas ka agad. Okay? So, ang gagawin natin guys ay
magka-craft na ako ng shield, tapos lalaban tayo doon. So, ano na natin ito? Lalagay natin ito dito. Okay, suot na natin. Let's get fight! Okay. Huwag tayo English kasi hindi naman tayo Amerikano. Okay. Saan na yung spider yun? Ang may spider ang kailangan ko, hindi mga zombies. Hindi, anong ginagawa niyo dyan? Anong ginagawa niyo dyan? Huwag din sa farm ko, Clipper! Huwag din sa farm ko, Clipper! Kakaibang kong Clipper ko. Kakaubo. Spider ka. I need your web. Give me some web. Bigyan mo ako ng web. What the shit? Namatay tayo. Sorry guys kasi medyo naglalag. Tutulog muna tayo guys para pagka umaga ay kukunin natin yung gamit natin para baka mag-spawn na yun. Yun na pinako kung ayaw ko. So guys, salamat sa panonood guys. Ay sana nag-enjoy kayo guys kasi may creeper pa doon. Ba't ganun kayo? Ayaw ko ng ganyan. Ba't nilagay pa tong creeper sa